Hello guys, good morning. It's another day. At ang gagawin natin ngayon, mag-ano lang, mag-ano ng motor, yung may konting tatanggalin lang para medyo maging maganda tignan. Tanggalin na, at saka tapos lalagyan natin ng ano, ito yung lalagay natin today. Lalagay natin today guys, itong quadlock. Lalagay natin today quadlock mirror mount para sa phone. Yan. Para may ano tayo, may pwede gawing GPS, and more on GPS naman talaga sa phone lang. Ito quadlock. Yan. Pag gusto nyo gumili, may discount ako. BM is the key. Okay guys, ito lang ato nang tatanggalin natin ngayon. Itong teka lang guys, ito papakita ko sa guys. Itong fender na ano, parang may maliit na ano. Ito parang medyo mahaba. Tanggalin natin to. Paano ba ito yan? Yan, tanggalin natin to sa front. Kasi medyo okay naman, pero mas medyo astig pag medyo maliit. Maiksi yung fender. Tapos yung back fender, ito tanggalin natin to. Yan. Tatanggalin natin yan. Is unscrew lang yan. Yan. Sandali lang yan yung may screw. Tapos ito. Yung kakabit natin, it's either dito o sa left side na ano. Yun lang gagawin natin today guys. Tsaka konting ikot lang si mamaya. Mamaya konting ikot lang. Kasi may lockdown na yan eh. Stage 4 lockdown na sa Victoria. Kaya hindi tayo makaalis ng medyo malayo. Hanggang dito lang tayo sa suburb. Kaya dito lang. Ikot lang sandali. Kasi maganda yung araw eh. Medyo it's sunny today. Yeah. Pakita ko. Ayan o. Ang ganda ng ano. Sunny today guys. Ayan. Ayan, ikot lang tayo dyan mamaya. Simulan na natin.
Okay, managtaod guys. Ano siya itsura ni? Ano siya guys? Mirror mount lang ni siya. Stable sa stable. Nice. Nice siya pagka ang quality nice nindot kaya. So naani sila pang racing kato mga big bike. Napod sila pang mountain bike, napoy pang mirror, ug napoy pang sasakyanan. So nindot ka siya. Quadlock sa na. Kani yang kay mo palit ng phone cover. Mura na siya yung butang. Click lang ni. Ligon sad. Asam to. Ligon sad. So okay na. Natanggal na yung fenders na yung medyo mahaba, tinanggal ko na yung plastic. Ayan, so medyo okay na siya. Konti na lang next time, baka magpalit ng side mirror para sa end bar, tsaka na. Saka yung sa upuan still waiting sa order. Yan, astig. Yan guys, tapos na tayo sa pagtanggal ng fenders saka pagkabit ng quadlock mount. So try natin kasi maganda yung araw ngayon. Medyo malamig pero sunny. So, ikot lang muna. Diyan lang sa ikot lang. Pababa, pataas tapos baba. Yan lang. Para paano din sa makina, painit. So guys. A few moments later. Guys, tapos na tayo guys. So medyo okay na yung araw na to. Tapos na yung ginagawa ko ngayon. So next time ulit guys, siguro pag tapos na yung lockdown, rides tayo. Okay,
So marami pang kulang para ano, medyo konting ano lang, konting palit lang. Kasi puro stock pa ngayon eh. So, sa ngayon, dito muna. Okay guys. Kayo dyan, pag wala kayong sa lugar nyo, wala lockdown. Pag nada-drive kayo, self-drive lang palagi. Sige, bye-bye!